So, hi guys. Ngayon mag-open tayo ng shoes na binili ko. Jordan. So, buksan muna natin. Sana maganda siya. Nabili ko siya sa reseller, hindi sa mismong Nike. Kaya medyo mahal yung bili ko sa kanya. So, unang Jordan ko to. Ngayon lang ako magkaka-Jordan. Open natin siya. May kasama siyang cleaning wipes. Yun sa pinagbilan ko. OMG. Tapos may pa-sticker. Tapos may pa-thank you sila. Super ganda. Super ganda niya, guys. So, ito yung shoes na binili ko. Oh my gosh, ang ganda niya. Ayoko siyang suotin. So, yung texture niya, matte. Matte dito, matte. I mean, matte talaga siya lahat. Ang ganda ng kulay ng ganito niya, oh, yung parang tatak ng Air Jordan. Astig, solid. So, yun na yun, guys. Yan, first Jordan ko. Sukatin ko muna. So, yun na guys. Sobrang ganda ng Jordan, ng first Jordan ko. Sana nagustuhan nyo yung pagbukas ko ng Jordan. Medyo wala siyang kwenta kasi natuwa lang ako. Pa-like, pa-share, pa-subscribe. Bye!